Gusto mo bang magsimulang mag-invest sa Philippine Stock Market at gusto mong kumita pero hindi mo alam kung anong strategy ang pwede mong simulan? Good news! Pag tinapos mo ang video na ito, malalaman mo ang strategy na pwedeng simulan ng isang beginner. Pero may isa pa akong good news para sa'yo. Meron akong upcoming free online webinar at sana mag-register ka. Para ito sa mga OFW, seafarer, employee, retiree, self-employed, at busy professional, housewife, mom, dad. So basta willing kang mag-invest para sa iyo to. Ilalagay ko yung link dito at sa description para mas madali kang makapag-register. Hindi lang yan, mas maganda na habang inaantay mo yung ating free training ay meron ka nang nababasa on how to start investing in the Philippine stock market. So I'm going to give you a free copy ng aking ebook, The Fuller Method, Learn to Grow Your Money Exponentially. So make sure basahin mo na to bago pa magsimula ang ating free webinar para mas matuto kang mag-invest sa stock market. Okay? So now, handa ka na ba? Type ready kung handa ka na. Dahil pag tinype mo yung ready, ibibigay ko sa iyo personally yung link ng free webinar at free ebook. Okay, so let's start. To your fuller way of life. Peso cost averaging tayo. Ang peso cost averaging, ang tatandaan natin, number 1, mag-identify ka ng regular interval kung kailan ka mag-i-invest. So dapat ito ay para sa mga may regular income. Kaya maganda itong gawin ng isang empleyado, OFW, yung mga may negosyo na may pang-invest sa stock market on a regular basis. So number 1, dapat capable kang mag-invest on a regular basis. Number 2, dapat good stocks ang pipiliin mo kasi hindi ito pang mabilisang kita eh. Ito ay para sa long-term investing. So if you are expecting nakikita ka using the peso cost averaging bukas, next week, well, hindi po ganun nag-work ang peso cost averaging. Peso cost averaging is for long-term investing. So i-ready mo na yung sarili mo na when you invest using the peso cost averaging, it's for long-term. So hindi mo kailangan tumingin sa chart or sa presyo ng stock araw-araw, hindi mo kailangan tingnan yan on a daily basis. Kaya dapat maihanda mo yung loob mo na sa stock market using the peso cost averaging because yung goal mo is long-term, pang long-term ito, okay? At mas maganda na nauunawaan mo yung aking mga sinasabi, kaya nga gusto kitang bigyan ng free ebook at free webinar para mas maintindihan mo yung mga sinasabi ko. So, hindi lang to minsanan na pakikinig, mas maganda na paulit-ulit natin pinapakinggan ang mga lessons. Okay, so ulitin natin. Number 1, dapat may capability to invest ka. Number 2 is good stocks yung pipiliin mo kasi for long-term ito. And number 3, nabanggit ko na actually, long-term. So peso cost averaging is for long-term investing. So pwedeng 5 years or more, pwedeng 10 years, pwedeng more pa. Depende sa'yo yung capability to invest mo. Lagi mong tatandaan, ano ba yung goal mo sa stock market, bakit ka mag-invest. So, doon lagi magpo-focus yung investing strategy mo. Kung for long-term ka, ang isa sa mga pwede mong gawin is the peso cost averaging. So, kung gusto mo pang malaman talaga kung paano nag-work in detail yung peso cost averaging, mas maipapaliwanag ko yan sa ating upcoming free webinar. Kaya sana magkita-kita tayo sa ating free webinar at mag-register ka ha. Ito yung link, lalagay ko sa baba at sa description. Pag nag-comment ka ng learn more, personally mabibigay ko sa iyo yung link ng ating free webinar. At mas maganda rin na habang inaantay mo yung free webinar, natututo ka na through the Fuller Method ebook, free ebook, ibibigay ko sa iyo para magsimula na yung learning journey mo sa stock market. So mag-comment ka ng learn more para malaman ko na natapos mo itong video na ito at para na din personally may bigay ko sa iyo yung link ng free ebook and free webinar. Okay? Why? Why am I doing this? Because my mission is to give inspiration and motivation to every Filipino to achieve one's financial goal through stock investing using the Fuller Method's simplest, okay, remember, simplest and most practical approach. Please, kung nagustuhan mo yung video na ito, don't forget to like, share, and subscribe. At mahalaga na maklik mo yung notification bell or yung bell button kasi whenever ako mag-upload ng mga videos, manonotify ka. Para siguradong ma-notify ka at ma-receive mo yung mga videos na ina-upload ko dito sa YouTube channel ko. At as much as possible,
susubukan ko talaga na makapag-upload ng more videos. So abangan mo yung mga videos ko. Lagi mong sisilipin yung channel. Basta nga i-click mo yung bell button para ma-notify ka. Okay? And muli ako po si Cynthia Fuller. And sinasabi ko parate that learning is a continuous process, but learning without implementing or applying is like holding grains of sand because it will just slip away from your hands. Salamat, and I'll see you in my next video. Gusto mo bang malaman ang strategy na pwedeng simulan ng isang beginner sa Philippine Stock Market para kumita ka on a long... Okay, so ulitin natin. Number 1, dapat may capability to invest ka. Number 2 is good stocks yung pipiliin mo kasi for long term ito. And number 3 ay